Happy birthday! Ano yun na, tumiting bracelet. Alam mo ba yung ano, Ang tagal, son? Ang tagal? Ang tagal? Pang-YouTube. Pang-YouTube daw, son eh. Okay, listen. Ito ha, lagyan mo ng konting bracelet. Kayo man yung malinis din. Ito na ko! Ito ko dito na rin! Doon sa pasura niya. Ayos mo ah, may masyadong. Lift up bottle. Okay, mama. Okay, mama, wala si Eddie Boy. Wala. Ayos! Mama, birthday mo pero wala may issue. Absent na pangalan eh. Wala yung si Tito Eddie Boy issue. May gano'n. Sabi mo ito, kaskaran na siya. Chorus ka. Ano ba ang chorus natin? Ano ba alam mo, Elaira? Dali para masaya naman si Mama Ching Ching. Yes. Usap ko na kayo dito. Kolabo? Kolabo? Sige, tira. Oh, listen. Like pyramid. Jason, oh. Okay, sa pyramid, si Mama Ching. Ngayon, nag-celebrate ng birthday niya. Ilan pa si Mama? 86. 86, hindi 88. Okay, teka nga pala. Parang siya ay naka-smile. Nakikinig na naman from the third time nakikinig sa freestyle ng kanyang apo. Ang sabi niya, bakit may asawa na, napasama na, o bakit ganun, parang ngayon may nakakasama na. Next time, next week, next year, merong bagong apo. Hindi ko alam kung bakit ang laki ng noo. Kalahati ng mukha. Pag-ala nila isama sa namin yung kalbo. Sakto. Okay, so birthday ni Mama, merong ubi na cake. Ito'y totoo, Mama, itong kanta na to, hindi to fake. Yung anak mo nagtatrabaho ngayon, umiiwas mo na sa rap. Ang daming mga kaharap, pero natutuwa kapag ako ay nagra-rap. Pagbukas ka ng internet, pinakamagaling daw mag-interpret. Parang kabit-kabit na, parang nakikita mo ngayon. Isa sa mga pinakamalapit ko kay Rodriguez. Parang mas mayaman pa tayo sa ako ni Don Dominguez. Pero ito na yung chorus ng pyramid, kaya kantahan mo na. Woo! Shamayra. Dali, yan na tayo. Paano option? Yan! Alam siya yan. Yan, wala bang palakpakan siya dahil ng import. Wala yung partner ko, last Tito Eddie. Tito Eddie pa lang. Kaya na rin, may meeting sa Kagawad. Picture mo kayo ng anak mo. Jason ang Yes, picture mo nga sila ng anak mo. Picture, oh. Ay, hindi. Alin ang Jason's kiss. Dali, lagyan natin sa Facebook. Facebook. Makikita naman taga-water station. Ulit na naman sa Facebook. Ilaw, eh.